We are the Untitled Band. Please watch out for Alibata's 15th year anniversary benefit concert for Baby John. On December 21, 2021, Tuesday, at Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuya Apet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas!
We are the Chong Kids! Please watch out for Alibata's 15th year Anniversary benefit concert for Baby Joy. On December 21, 2021, Tuesday. Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuyang Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! Inibitaran mo kamo na magdalan sa anniversary concert kang Alibata. Pagkikipagtabangan ni Kuya Ambet Portillo. Asin Sir Noel De Luna para sa operasyon ng samuyang aki na may hydrocephalus sa maabot pong December 21, 2021 ning Martes. Buon alas 6 ning Banggi sa Jugs and Mugs Resto Bar. Asin madadalam po live sa IMG Interactive Facebook page. Salamat po. pangarap na ika'y makapiling. Sana'y ako iyong linggin. Sa buhay mo'y walang iba, ikaw ang nais kong makasama. Walang hanggang pag-ibig sa'yo ay nais.
umaasa na malingawan, ngunit wala na yatang katapusan. Ang pag-ibig kong ito'y maghihintay na lamang. Sa buhay ko'y walang iba, ikaw ang nais kong makasama. Walang hanggang pag-ibig sa'yo ay nais. Mahal kita sa buhay ko'y ika'y nag-iisa. Ikaw ang iibigin kahit na ika'y lumayo sa Sa buhay ko'y walang iba, ikaw ang nais kong makasama. Walang hanggang pag-ibig sa'yo ay nais. Mahal kita sa buhay ko'y ika'y nag-iisa. Ikaw ang iibigin kahit na ika'y lumayo sa akin. O ang pag-ibig kahit na ika'y lumayo sa akin. Hi, we're Alibata. Please watch out for our 15th anniversary benefit concert for Baby Joy together with Chong Kids and Untitled Band. On December 21, 2021, Tuesday. at Jackson Max Resto Bar. This event is brought to you by the effort of Kuyang Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas!
Extended Band. Please watch out for Alibata's 15th year anniversary benefit concert for Baby Joy. On December 21, 2021, Tuesday, at Jackson Mags Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuyang Apet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! I know the place we've been through. Those laughters and tears we shared. It's easy for me to let you go, but I don't want to make you cry. Oh, it's hard for me to take away the pain, 'cause I'm facing my burning
Hi! We are the Chong Kids! Please watch out for Alibata's 15th year Anniversary benefit concert for Baby Joy on December 21, 2021, Tuesday. at Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuyang Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! Inibitaran mo po kamo na magdalan sa anniversary concert kang Alibata. Pagkikipagtabangan ni Kuya Ambet Portillo. Asin Sir Noel De Luna para sa operasyon ng samuyang aki na may hydrocephalus sa maabot pong December 21, 2021 ning Martes. Buon alas 6 ning Banggi sa Jugs and Mugs Resto Bar. Asin madadalam po live sa IMG Interactive Facebook page. Salamat po. Sa sandaling hawak ko ang iyong kamay, di ko alam ang gagawin. Pinapangarap na ika'y makapiling, sana'y ako iyong linggin. Sa buhay ko'y walang iba, ikaw ang nais kong makasama. Walang hanggang pag-ibig sa'yo
lang umaasa na malingawan, ngunit wala na yatang katapusan. Ang pag-ibig kong ito'y maghihintay na lamang. Sa buhay ko'y walang iba, ikaw ang nais kong makasama. Walang hanggang pag-ibig sa'yo ay nais. Mahal kita sa buhay ko'y ika'y nag-iisa. Ikaw ang iibigin kahit na ika'y lumayo sa Sa buhay ko'y walang iba, ikaw ang nais kong makasama. Walang hanggang pag-ibig sa'yo ay nais. Mahal kita sa buhay ko'y ika'y nag-iisa. Ikaw ang iibigin kahit na ika'y lumayo sa akin. O ang pag-ibig kahit na ika'y lumayo sa akin. Hi, we're Alibata. Please watch out for our 15th anniversary benefit concert for Baby Joy together with Chong Kids and Untitled Band. On December 21, 2021, Tuesday. At Jackson Max Resto Bar. This event is brought to you by the effort of Kuyang Ambet Portillo and Sir Noel De Luna, with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas!
Please watch out for Alibata's 50th year anniversary benefit concert for Baby Joy. On December 21, 2021, Tuesday, at Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuya Abet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! I know the place we've been through. Those laughters and tears we share. It's easy for me to let you go, but I don't want to make you cry. Oh, it's hard for me to take away the pain, 'cause I'm facing my burden inside when you need to stay. Time of my life, I face the wind to have you by my side. Time of my life, lay your hands and reach the sky. The moment you and I, it's the time of my life. Yes, you know what I'm saying, and I don't want to spend time with you. You break my heart into pieces. Let our love decide to ease your mind. Whoa, it's hard for me to take away the pain, 'cause I'm facing my burden inside when you need to stay. Time of my life, I face the wind to have you by my side. Time of my life, lay your hands and reach the sky. The moment you and I, it's the time of my life, and I know that in my dreams it's you I care, and I know that in my heart we met, and it's hard for me to take
Hi! We are the Chong Kids! Please watch out for Alibata's 15th year Anniversary benefit concert for Baby Joy on December 21, 2021, Tuesday. at Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuyang Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! Inibitaran mo po kamo na magdalan sa anniversary concert kang Alibata. Pagkikipagtabangan ni Kuya Ambet Portillo. Asin Sir Noel De Luna para sa operasyon ng samuyang aki na may hydrocephalus sa maabot pong December 21, 2021 ning Martes. Buon alas 6 ning Banggi sa Jug and Mugs Resto Bar. Asin madadalam po live sa IMG Interactive Facebook page. Salamat po. Sa sandaling hawak ko ang iyong kamay, di ko alam ang gagawin. Pinapangarap na ika'y makapiling, sana'y ako iyong linggin. Sa buhay ko'y walang iba, ikaw ang nais kong makasama. Walang hanggang pag-ibig sa'yo ay nais. Mahal kita sa buhay ko'y ika'y nag-isa. Ikaw ang iibigin kahit na ika'y lumayo sa Pinilit na malimutan, pero di
ko napipigilan, umaasa na malingawan, ngunit wala na yatang katapusan. Ang pag-ibig kong ito'y maghihintay na lamang. Sa buhay ko'y walang iba, ikaw ang nais kong makasama. Walang hanggang pag-ibig sa'yo ay nais. Mahal kita sa buhay ko'y ika'y nag-iisa. Ikaw ang iibigin kahit na ika'y lumayo sa buhay ko'y walang iba, ikaw ang nais kong makasama. Walang hanggang pag-ibig sa'yo ay nais. Mahal kita sa buhay ko'y ika'y nag-iisa. Ikaw ang iibigin kahit na ika'y lumayo sa akin. O ang pag-ibig kahit na ika'y lumayo sa akin. Hi, we're Alibata. Please watch out for our 15th anniversary benefit concert for Baby Joy together with Chong Kids and Untitled Band. On December 21, 2021, Tuesday. at Jackson Max Resto Bar. This event is brought to you by the effort of Kuyang Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas!
atin. Bawat isa, bawat pamilya, nangangarap ng bagong umaga. Huwag ay palipasin, pag-ibig pagbigyan natin. Panahon ng pagmamahalan, panahon muli ng pagbibigayan. Ating puso, ating ialay, pag-ibig ang gawin nating gabay. Lungkot ating pawiin, Pasko ating salubungin. Ang bawat isa ang magdadala ng pag-asa ngayong Pasko. Ito Para kay Baby Joy, makadakol kitang mangyayari ngunya na magayon, kaya enjoy then stay. Pinapabisto ko sa endo ang bandang ma-perform ngunyan, inot na inot, binabati ko ning happy 15 years anniversary kila Kuya BJ ng Alibata. Benefit concert ni para kay Baby Joy na igwang hydrocephalus 5-month-old. Sana gabos kita magtarabangan, magkasararo. Naghahagad ako sa endo ning dikit na tabang. Si mga sobra ang puso, asin sobra ang kaluluwa, bawasin endo. Mga sobra ang kaluluwa. Ikaw kita yung donation box. Yaon sa inutan. Si may mga sobra dyan, alam na nindo yan o. Ang kapalit ken is buenas. Pag naghulog ka dyan, buong taon mong palaog, swerte ka. Magtubod ka lang. Yan, kay bananta ang ma-perform ang bandang Untitled Band. Kami, ang The Chong Kids, reggae music. Then especially, ang Alibata, ang nagpa-event, then kay Baby Joy na benefit concert. Check. Hey, sound check. Sana malampasan ni Baby Joy ning pagsubok na ni pangadji asin pagkasararo kang gabos iyong kaipuhan ta. Check. Nagsisirimbang gabi malang kamo, isabay tala sa simbang gabi si Baby Joy, isabay tala sa pagsisimbata. Ang kapalit ka ang swerte, subiyaya. Check, hey. Send our help to Albert Barawel, the father, ang ama. GCash number 0919-729-3767. Kay Gemaline Dagala, pinsan, 0951-622-9806. Yes. Then, special thanks sa Jugs and Mugs sa place nagaganapan kaning event na ni. Kay Ma'am Mitch and kay Sir Nico, Kuya Ambet Portillo, Mayor JB Pilapil, Mr. Mayor John Bongat, Cap Enzo Narvaez, San Marfil, MJ Interactive, then kay MGD Power Lights and Sound. Siguro ito na yun, Kuya BJ. Ang galing. Ang galing. Kaya sana mag-enjoy kita, magkatao kita ng pagpadangat, asin pagpangadji kay Baby Joy. Sana magtarabangan, asin magkasararo. Yan ang donation box. Yes, I. Pagsisimula ng Check. Yan. Kung ready na, habang nagsiset up, inaapudan ko ng bandang Untitled Band. Yes, upakan taman. Check, hey. Ang inot na ma-perform na banda, ang Untitled Band. New Generation Kid of Music. Na sila
si M. Rivera, si Kendrick Nagal, kay Leo Arevalo, kay Clint Varela, tapos si ni Isaiah Von, kilig ako ay, si Glidel Galido, ang frontwoman kang Untitled Band. Yes, mari na kamo hindi. Dala magpara-paaraloy. Let's start the happiness and good vibes sa bangging ini. Let's pray to Baby Joy. Hello, hello, hello. Hello, mic check. Hello, hello. Kuya, pwede bang pakusugin po sa mic? Hello, hello. Hello, hello, mic check. Hello, hello, hello. I hope let us help Baby Joy. Para sa niya, ikaw yung mabasa, raw pa mabasa. Saka din kay Sir Noel D. Luna ang pa-event kani yung event na ni. Upakan tayo pasin pasalamatan. Glide. Hi! We are the Untitled Band. Please watch out for Alibata's 15th year anniversary benefit concert for Baby Joy. On December 21, 2021, Tuesday, at Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuya Abet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! Hi! We are the Chong Kids. Please watch out for Alibata's 15th year Anniversary benefit concert for Baby Joy. On December 21, 2021, Tuesday. at Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuya Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! Dami na ako pinakapan. Inibitaran mo po kamo na magdalan sa anniversary concert kang Alibata. Pagkikipagtabangan ni Kuya Ambet Portillo. Asin Sir Noel De Luna para sa operasyon ng samuyang aki na may hydrocephalus sa maabot pong December 21, 2021 ning Martes. Buon alas 6 ning Banggi sa Jug and Mugs Resto Bar. Asin madadalam po live sa IMG Interactive Facebook page. Salamat po.
Please watch out for our 15th anniversary benefit concert for Baby Joy together with Chong Kids and Untitled Band. On December 21, 2021, Tuesday. at Jugs and Mags Resto Bar. This event is brought to you by the effort of Kuyang Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! We are the Untitled Band. Please watch out for Alibata's 15th year anniversary benefit concert for Baby Joy. On December 21, 2021, Tuesday, at Jugs and Mags Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuya Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! We are the Chong Kids. Please watch out for Alibata's 15th year Anniversary benefit concert for Baby Joy on December 21, 2021, Tuesday. at Jugs and Mags Resto Bar. This Okay. we are the Untitled Band. Please watch out for Alibata's 15th year anniversary benefit concert for Baby Joy. On December 21, 2021, Tuesday, at Jugs and Mags Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuya Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! We are the Chong Kids. Please watch out for Alibata's 15th year Anniversary benefit concert for Baby Joy on December 21, 2021, Tuesday. at Jugs and Mags Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuya Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! Sa 50th anniversary ng Alibata concert for Baby Joy. Sana let us help Baby Joy na malampasan niya ang pagsubok na ito. Send your help to Albert Barawal Gigan, 0919-729-3767 and Demaling Nagala, 0951-622-9806. Our first song is Omo by Abdar Matao.
Okay, our next song is Antukin. Yes, this song.
our next song. One more pa ba? Lahat na. Ha? One more pa ba? Ay, parang ayaw niya. Tara, tapusin na natin. Uy, why ito sa ano? Comedy bar. Naghahanap ng maaaya, pagkat sadya mo lang gumagawa. Nagsasayang ng bawat oras sa wala lang. Search mo na lahat sa internet, naubos na ang load sa kaka-text. Naghihintay ka lang na may magkukulit ulit. What are you waiting for? Call my number, knock on my door. Nandito lang ako. How I wish you let me know. Kung sino-sino pa tinatawagan mo, nandito lang naman ako. At kung saan-saan ko pa naghahanap, nandito lang naman ako. Kung sino-sino pa tinatawagan mo, nandito lang naman ako. At kung saan-saan ko pa naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang. Sana tayo na lang dalawa. Sana malaman mo pala, ako na lang. Sana ako na lang, kung pwede lang, I wish. Ako na lang, I guess. Ako na lang ang paborito mong mamiss. So yes, hindi ko babasagin ang iyong trip. Whatever man ang gusto mong gimmick, sabay sa dami ang inuwit mo. Sige, gasting. What are you waiting for? Call my number, knock on my door. Nandito lang ako. How I wish you let me know. Kung sino-sino pa tinatawagan mo, nandito lang naman ako. At kung saan-saan ko pa naghahanap, nandito lang naman ako. Kung sino-sino pa tinatawagan mo, nandito lang naman ako. At kung saan-saan ko pa naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang. Sana ako na lang. Sana ako na lang. Yes, ako na lang. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip. Mula nung tayo'y nagpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay. Nakapagtataka at kung bakit ganito ang aking
kapalaran. Di ba ilang ulit ka nang nagpaalam, at bawat paalam ay puno ng iyakan. Nakapagtataka, nakapagtataka. Hindi ka ba nababagon? Hindi kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan. Walang hanggan katapusan. Nabahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kailangan at nasaan ka araw? Na paano na pag-ibig sa isa't isa? Wala na bang nananatiling pag-asa? Nakapagtataka, saan na napunta? Hindi ka ba napapagod? Kundi kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan. Walang hanggan katapusan. Nabahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan. Walang hanggan katapusan. Nabahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, ba't di tayo magkasunduan? Oh, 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 oh. Yes, thank you. Broken po si Daniela. Okay pa daw ang gabos? Okay lang ka mo? Sige, puntuin mo na lugod. Ayos pa kita dyan kami dahil. Mainit. Okay, ganda pagmasdan ng iyong mga mata, kumikinang-kinang. Hindi ko maintindihan ang iyong mga tingin, labis ang mga ngingning. Langit ay bumaba, bumababa pa lang tala. Tumingin ka sa aking mga mata, at hindi mo na kailangan pa magtanong ng paulit-ulit.
Puso't maniwala na ikaw lang siyang ibig. Ikaw lang ang ibigin. La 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 la. Sinta. Okay pa ka mo? Okay pa ka mo? Atay na, sige last na ni. Okay, our next song is Anuel. Staring at this ceiling, making friends with shadows on my wall. And all night, hearing voices telling me that I should get some sleep, because tomorrow might be good for something. Hold on, I'm feeling like I'm headed for a breakdown, and I don't know why. 'Cause I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while, maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just little impaired. I know right now you can't tell, but soon enough you're gonna take of me and how I used to be. Me talking to myself in public, dodging glances on the train. And I know they've all been talking about me. I can hear them whisper, and it makes me think there must be something wrong with me. And out of all the hours thinking somehow, and I've lost my mind. 'Cause I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while, maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't care, but soon enough you're gonna take of me and how I used to be. And I've been talking in my sleep. Pretty soon they come to get me. They've been taking me away. But I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just little impaired. I know right now you can't tell, but soon enough you're gonna take of me and how I used to be. And
our next song. Okay, our next song is Torete. Gusto pa nindo? Abo na nindo talaga, garapon paliw na kayo. Sige na lagon, maling na kami. Ha? Maya ka mo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ang iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip
into one loop and forever laid out in front of one smile that I died only to be revived by you. There I was, thought I had everything figured out, and goes to show that how much I know about the way life plays out. I'll take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only, one and only you. Now I know that I know not to do at all, except the fact that I am yours and that you are mine. Oh, they told me that it wouldn't be easy, and no, I'm not one to complain. And now take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only, one and only. I'll take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only, one and only you. And now take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only, one and only. I'll take one step away, and I find myself coming back to you, my one and only, one and only you. Okay. Yes, thank you. Sige po. If you want to send your help for Baby Joy, may box po dyan sa tabi. Sana po matulungan natin si Baby Joy. Yung mga may sobra na puso, sabi dani dyan, or kaluluwa, mag-send na po kamo dyan sa may gilid na box po. And salamat po sa Jugs and Mags. And also, IMJ Interactive. Thank you po. Okay, our next song is Nobela. Nobela.
sambiting kahit muling masaktan sa pagalis. Ako'y magbabalik at sana naman ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan. Bawat sandali na lang at aalis, magbabalik at ulitin sabihin na mali kahit sambitin kahit muling masaktan sa pagalis. Ako'y magbabalik at sana naman. Yes, thank you, thank you. May pasensya. Alright. Kung ka na ang drummer, may pasensya. Pagal na po siya. Kung ka na eh. Ano? Hey, shout out na sa mga tanga kong tropa. What's up? Mga tanga. Sige na, best part. Sige, ulit na. If you want to send your help for Baby Joy, may box po dyan sa tabi. Ayun po, oh. Sana po matulungan natin si Baby Joy. And si may mga sobra pong kwarta dyan. Pwede mo magtao dyan. Para sa opera po kang tinatabangan mo na si Baby Joy. Thank you po. Mabuti pa sa loto, may pag-asang manalo. Hindi tulad sa'yo, imposible. Prinsesa ka, ako'y dukha. Sa tiba lang naman kasi may nangyayari. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko o aking sinta, pangarap lang kita. Maging babae, kontor ko yung lalaki. Kahit may gusto ka, di mo masabi. Hindi ako yung tipong nagbibigay motibo. Conservative ako, kaya di maaari. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko o aking sinta, pangarap lang kita. Kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko o aking sinta, pangarap lang kita.
mahal kita. Wala akong magagawa. Tanggap ko aking sinta. Pangarap lang kita. Pangarap lang kita. Pangarap lang. Okay, our last song is Best Part. Yes, this is our last song. Matapos naman kami. Baka kahit maboring na kamo. Feel ko man. Eh, napipili ko naman na di. Tara tapusin tayo na lugod doon. It's the sweetest thing, and I don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see. I know you're a star. Where you go, I follow. No matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. Oh, you're the best part. Oh, best part. Is this alright? And those brown eyes, yes. One that I desire. When we wake up and then we make love, it makes me feel so nice. You're my water when I'm stuck in a desert. You're the tunnel I take when my heart hurts. You're the sunshine on my life. I just wanna see how beautiful you are. I know that I see. I know you're a star. Where you go, I follow. No matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. Ooh, you're the best part. Ooh, best part. If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me, won't you? Yes, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay. It's our last song. Thank you sa mga nagdaralan. Tapos na po kami. Sana din ako maboring. And thank you po pala ulit sa IMJ Interactive and also Jags and Mag Resto Bar. Ha? Salamat po pala sa Alibata.
We are the Untitled Band. Please watch out for Alibata's 15th year anniversary benefit concert for Baby Joy. On December 21, 2021, Tuesday, at Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuya Abet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! Hi, we are the Chong Kids. Please watch out for Alibata's 15th year Anniversary benefit concert for Baby Joy. On December 21, 2021, Tuesday. at Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the efforts of Kuya Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! Inibitaran mo kamo na magdalan sa anniversary concert kang Alibata. Pagkikipagtabangan ni Kuya Ambet Portillo. Asin Sir Noel De Luna para sa operasyon ng samuyang aki na may hydrocephalus sa maabot pong December 21, 2021 ning Martes. Buon alas 6 ning Banggi sa Jugs and Mugs Resto Bar. Asin madadalang po live sa IMG Interactive Facebook page. Salamat po. Hi, we're Alibata. Please watch out for our 15th anniversary benefit concert for Baby Joy together with Chong Kids and Untitled Band. On December 21, 2021, Tuesday. at Jugs and Mugs Resto Bar. This event is brought to you by the effort of Kuyang Ambet Portillo and Sir Noel De Luna with live streaming on IMJ Interactive on Facebook. Merry Christmas! Yes, kami po pala ng Chong Kids. Bago kami magpuon, papasalamatan mi ang gabos na yaon ligdi. Nagpapasalamat kami sa Jugs and Mugs. Siyempre sa Alibata, sa 15 years anniversary nila, Kuya BJ. Yaman. Bago kami magpuon is may papadalang kaming video kay Baby Joy. Iyo ang dahilan kung taano yaon kami digdi para nagtugtog para sa iya. Yes, please watch this. No sound check.
Ito po kayang binabados ko niyo. Nagka-problem po ako sa sa mattress ko, ma'am. Tapos nagpa-check up po ako sa OB. Pag duman ko, sa mattress ko, garo may something na may nagluwas po na pero bados na ako digdi kay baby ko. Tapos si doktor may bigla sa ko na garo gadget siya para maibalik tong garo bilog na nagluwas po. Tapos tigla ganan din nagbalik, nagsulit na po siya. Tapos tinaw po akong bulong. Itong bulong for 1 month. Para daday si baby, babaka preterm baby. Tapos yun na po itong sabi, tama talaga sabi ni doktor na baka ma-preterm baby, magluwas po siyang maaga. O yun na po ito, nagluwas po akong amay pa ni nagluwas na. 7 months, nagluwas na siya. Pag-aki ko sa ospital, okay man. May puntik sabi si doktor sa ko na sa ospital, tanani ko po siya na may hydro nga ni po. Man sinabi, pinaluwas na po kami, okay na siya. Tapos, na ko lang yan, siguro 2 months. Pero, dahil pa siya nagto 2 months na may narisa na po ako sa iya. Sabi ko, si Nini, garo, iba niyo ko ang mata. Pero si Payong niya, dahil pa siya nagdadakula. Si mata pa lang naririsa ko, inot. Siguro 2 months pa, 3 months na. Duman ko na siya nahiling na nagdakula na. Tapos, mag-decide na ko na ipa-check up ko na ta. Dahil po ako first time ko po, kaya na, baby na may hydro sa kuya pang baby, sa baby ko po. Taday pa ako nakahiling ng mga high hydro po. Garo nalit ko siyang na agapan. Duwang duwang doktor na check up. Pares po hydro. Ano na po ni. Tapos itong pangduwami po dyan sa NICC, pinasiT scan mi siya. Sabi ni doktor, for operation po talaga, madami daw po siyang tubig sa ulo. Kang November 16, nagdulok sa kuya si Jaylin, siya. Solid supporter sa kang Coalition for Good Governance. Sinabi niya na may gusto siyang tabangan na aki. Pangaran Bibi Joy Barawel, kaya Concepcion Pequeña. Ang sabi ko, kung itatabang ko. Sabi niya, may hydrocephalus da. Sabi ko, sige niya ako, pagkaaga niya ako sa agang amay, dumananta, tapos silingon ko ang sitwasyon. Pinagaan, tigdumanan mi, I think that was Wednesday. Sabi ko, silingon ko ano magigibo ko. Dinulog ko siya sa organisasyon may mga nakauli akong doktor, friends, especially Doc RB Basconia, my brother and Freemason. Nag-recommend siya ng mga doctors na nakauli minsan, head sa BMC. Kaya tigdarami siya sa BMC, undergo ni mga test, for schedule da nga ni ko ta sa for operation. Kaso nung dinarami siya, chinek siya ng pedya, may igwa siya ng minor pneumonia. Sabi sa pedya, ay puhanda ang ikuyan ko na. Bulungon ko na ng 7 days si pneumonia. Kaya ngunyan, nakapag-uli-uli kami kanina ni BJ. Sabi niya mag-anniversary siya, Sinda, ang Alibata. Kaya sabi ko, dudulukod ka talaga niya ako, magkaigo kita ng sarong benefit concert para kay Bibi Joy, para nga ni makano. Yan, hanggang sa unyan, magkaigo ng benefit concert sa December 21, 2021. Si mga nagtarabang po sa mo na suinot pong pagagadming tabang po na nagtarabang po sa muya. Nagpapasalamat po ako sa Indo sa tabang po nindo sa mo na itinao po nindo. Si gusto pa pong magtabang, si mga maray na buot po para kay baby. Sana po matabangan man po ginaray nindo si baby ko ta. Kaya po mi po kayang maray ang tabang nindo. Maski pira lang po or maski sa pangadji po nindo na mai-survive po si baby ko. Sa ngunyan po kaya kami po may man po kami.
Give love and peace to everyone. Yan, remember, yung box na yan is pwede maghulog dyan. Di man pala, obligado maghulog. Kisira mayo, obligado maghulog. Yes, magtarabangan kita. Parang i-Baby Joy, magkasararo. This is our sound check from Gregor Isaac. Bless I. Let's start us up. Once again, you're on the Chonkies, reggae roots and spirit. Let's help, Baby Joy. Francis Mandisa for our guitar. Kevin Saliasa for our keyboard. Second generation kid of music. Once again. Making it dance to the reggae music. Where's that?
good vibes and narration para sa kapusayaw ni This is Reggae Sounds.